Sarap. Kabaon. Hello mga ka-foodiebis! Today kakain po tayo ng braised pork. Ayan mga ka-foodiebis, at meron tayong steamed broccoli, at meron tayong rice, at meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodiebis, ang video na to ay special online collaboration with The Hungry Melrose. O kaya si Ninang Mel. Yes. Si Ninang Mel po ay taga UK, pero sa Pilipinas po ay taga Leyte. Sana po, supportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo. Meron po siyang Facebook page at mag-follow natin po kayo. Yes. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Hello everyone! It's your food buddy, the Hungry Melrose, your Ninang Mel, isang OFW na nakabase sa London, UK. Samahan niyo ako sa pamamasyal at paghahanap ng masasarap na pagkain, and let's find out kung masarap ba. Samahan niyo ako ulit next time sa ating iba't iba pang food adventures dito lang sa Ayan mga ka-foodiebis, napanood natin ang bago nating kaibigan na si The Hungry Melrose. Si Ninang Mel po ay magpapag-giveaway po siya. Bali mag-subscribe po kayo at mag-comment at screenshot po ninyo at i-comment po ninyo sa mismong Facebook page po niya. Mananalo po kayong worth of Gcash po ng isang 200 at tatlong 100. Yes. Ay mag-subscribe na po kayo at mag-follow at ilalagay po namin ang kanyang link sa aming description box at ang mechanics. Yes mga ka-foodiebis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Apo. Amen. Ayan mga ka-foodiebis, malinis na yung kamay namin, mga taking Kapampangan. Apo, ang pagkain po natin dito ay sponsored by Tita Mel or Yes. The Hungry Melrose. Ninang Mel po pala. Yes, thank you so much po Tita Mel. Opo, Ninang Mel. Ayan no. Sarap. Ayan. Okay. Ang Unang unang subo tayo. natin. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodiebis. The Hungry Melrose, Ninang Mel, para sa iyo po ang unang subo. Kain po Kain tayo. po tayo. Sarap. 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 May button mushroom. Kabaon. Sarap no?
Kaya mga kapudibis, manood na po kayo kay Tita Mel, The Hungry Melrose. Mag-subscribe, click nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated. Baka kayo na ang mananalo. Screenshot nyo tsaka post, send nyo sa Facebook page niya. Comment sa Facebook page. Yes. Tapos mamimili siya doon, mga Oo. kapudibis. Happy Monday mga kapudibis. Ano ngayon? May 2. Happy birthday po, Kuya Mike. Ng Mike and Len channel. Yes, happy birthday. More birthday to ka. Ingat ka lagi. Kuya Mike, happy birthday. Oo nga pala, nagpapa-shoutout siya sa akin. Ayan, si Kuya Mike. Happy birthday po, Kuya Mike. Shoutout mo daw sa birthday niya. Ayan, shoutout na kita. At kay kay Ate Grace. Ng It's Me Gretchen. Yes, Happy birthday. May 1, no? Oh, yes. Oo. Tabi natin. Sayang effort ko. Basta usama dito sa sarsa. Sarap. Broccoli. No? Laki, oh. Magluto na po kayo mga kapudipis. Sarap. Napakasarap. Parang ano lang yun, di ba? Parang, Ano? ano kasing tawag doon? Nag-adobo ka? Matamis? Matamis siya eh. Ano kasing tawag dyan? Fish pork. Braised pork nga pala. Nakalimutan ko, kumain lang ako ng baboy. Ang tagal-tagal na natin din na kumakain ng braised pork. Taba oh. Huh?
Malapit ang birthday mo. Punta kayo. Maraming alak. Ano kasing tawag dito? Parang siya, luto siyang parang may coke. No? Matamis-tamis. Hindi ko alam eh. Kaya shoutout sa nagluluto namin na si Dada. Ayan. Tida-da. Sarap. Mm-mm. Sarap da. Mm. Tanggalin ko lang. Tama. Tapos susabaw malapot. Oo. Mga foodie bees, The Hungry Melrose po. Pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Siyempre, mag-subscribe at mag-follow na po kayo sa Facebook page po niya. At mga foodie bees, malalaman po natin kung sino yung mananalo sa next video po niya. Kaya abangan po ninyo kung kayo po ang napili ni Ninang Mel ha, sa next video po niya. Thank you so much po, Ninang Mel. Hindi po si Mel Chanko yan ha. Makakalani si Mel Chanko. The Hungry Melrose po, ang kanyang content po ay food and travel. Kumakain po siya tapos pag pumupunta siya sa ibang lugar, kakain siya tapos ipa-vlog po niya. Parang si si Cindy, ganyan. Ganyan din siya. Mahilig din siyang kumain. Ang sarap. No? Inom tayo. Ay, oo nga pala. May tubig pala tayo. Sarap. Sira. Mahal damit ko? Nakita? Hindi. Kala ko sira. At saka si birthday pala niya ngayon, si Sis Rach. Gypsy and Rach. Oo nga. Di ba? Ang dami naka-birthday ngayon. May 2. Sisi Rage ng Gypsy and Rage. Happy birthday, Sisi. Happy birthday, Buntis. I miss you na, Buntis. Taba na to. Sarap.
Yakot tayo. Ay mga foodies, naubos po namin yung braised pork po, tsaka yung beef, broccoli po. Ayan, mag-yakot lang tayo. Ito, bigay ko na lang. Ayan, ito. Ay, Chichi! ay, thank you. Yakult, baka naman. Araw-araw kitang iniinom. Yakult every day. Okay. Hindi pa na. Yakult, baka naman. Sponsor. Tuwing kumakain kami ni Bibi, may Yakult talaga. Yes. Kahit off cam. Mga foodies, The Hungry Melrose po. Please, supportahan po natin siya. At mag-subscribe. At sa lahat po na nakasubscribe po sa amin at naka-follow, please mag-subscribe at mag-follow na po kayo kay The Hungry Melrose po. Yan. Yes. At sumali na po kayo sa pag-giveaway po niya. Malay nyo kayo po ang mapipili niya. Yes, mga kapudibis. Shoutout po pala sa Team Matibay. I love you so much, Team Matibay. At si Leia Payawan Siopaw at si Ate Baby Leia Payawan. Alison, I love you. At kay Queen Natsu, I love you so I much. love you po, Queen Natsu, Kumari Kay Kuntunay. Frenny Kimi, Ate I Kimi, love I you love so you po. much. At kay Frenny Lenny, at kay Frenny Rizali, I love you so much mga friends ko. Yes, Jason Laksamana, Your Wowa, Senior Maymay, Mads Ellen, Stella Batusin, and Denya and Saleh. At kay Ayan. Nanay Babes at kay Nanay Susan, I love you so much mga nanay namin. Yes, mga kapudibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The Foodie Bee, Instagram ng The Foodie Bee, at TikTok ni BBM. Yes, mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.